Ang sarap ng mukbang natin, guys. Magkain tayo. Sobrang sarap ng kanin at saka shrimp. Tingnan niyo yung corn ko. Dalawa siya pero naubos ko na. Nakita yung mama ko. Sobrang sarap ng sarap. Ang sarap-sarap. Ang sarap nito, oh, tignan mo. Pinakain ako. Ang sarap. Okay. Sarap-sarap. Hindi ako nagkakain ng kanin kasi shrimp lang lahat. Joke lang. Ang sarap. Sobrang sarap. Wala ko na kinain yung yung crab ko kasi hindi ako marunong magkain. Kaya kinain ko lang yung ulam ko at saka yung kanin ko. Okay. Sobrang sarap. Malapit ko na maubos.